Hi mga kabisdak, shoutout mi sa Maricopa Shopping Emporium, shoutout mi nila ni Bohol Fry TV, Orville Felices, kang Ma'am Beth Bustamante, o kang Rowena M. Langer o sa tanang mga solid supporters sa Jason TV. O kayo di kalimot sa akong director sa CCTN, palihog ka pag-subscribe sa yung channel, Wilnard Vanson. Padayon lang kapag mag-subscribe sa mga YouTube channel mga kabisdak niya, click the bell button para continue mga updated sa mga kabuang. Dahil salamat, may ngudto. Puyan yun eh. Puyan yung sige text number bray. Sige na tagluklok. Sa akong asawa, nasa kwarto. Pait kayo. May pakaano, maadto ko sa kong kumpare. Suroy ko dito. Adto ko sa kong kumpare. Sadas manok ng pilmaro. Taas kita ho. Itom kayo sungo. Kapag tagapuhan ng mga kamronindo. Hindi trong panari da. Pero pag limarog manari. Ano si tari siguro ron kay sige mong ulan-ulan. Matay mis ulat kong may buhaton ako na. Ako kaning tuwaon. Ako kaning latan. Ayaw mo. Kapag ng latan siya. Ano sa dilayang mo na? Tulong na namin kung mabili. Ano sa kayo may buhaton no? Ako ang iparar siguro kay sunod buwan. Manari na lang ko. Pero magsilbi kayo kung manari ko. Wag yun. Sige po naman. Ako aripos pa yagi. Ako sa nang masimaso na kong manok eh. Lingaw na ko ng manok kada. Aripos pa yagi. Aripos pa yagi. Ito nang hapoy-hapoy na itong pinanggang manok kay Basil. Sumbuan. Sige mo ito parati. Sakto nung dyan isto eh. Sakto nung dyan isidad. Saktos kaon. Saktos vitamina. Pites na gining manok ka bisag kung saon. May na kayo ni sa skuan. Kondisyon, paborito na kayo ng vitamins. Oy, pre! Oy, pre! Manggani, nakita taron pre. Sunod, pre! Sunod, pre! Sunod! Chika-chika ta, pre! Yaya ka, malipayan ba ni mo, pre? Malipayan ka, pre! Ano nasuroy mo ka, pre? Nasuroy ko, pre, kay adto ko dito sa balay, pre, Mrs. Kaon, Tolog, Jerjer. Siguro rin mo kuwan, eh? Yaya. Mama, kaingon mo sa tanag, pre, sana all sa tulog. Ako, pre, wala siguro yung tulog, pre. Ako lagi manok. Yung manok. Sa mga ulit nga tao mo to, pre. Ulit na tao. Asa ko na, pre? Ay, mo na yung pre. Hindi siya manok, pre. Bini mo, pre. Sultian, pre. Siguro rin mo dulog, eh? Sige rin tulog mo lang laay kayo, pre. Mga anak madugang ka na na, kasi sige mo dulog. Madungan ka na dito, pre. Yatira. Pahita kayo, pre. Kaya niyo, pre. Siguro mo rin mo dulog, pre. Sus. Mawala kay pre. Sige na po lulog pre. Mawala pre. Sige niling na po pre. Nawag na sad? Nawag na po pre. Nawag po pre. Hello man. Bago pa ko arinim ko pare. Jir na butas kirat nag-jir ano eh. Ulian na pre, basing kasapan ka pre. Ulian ako. Hindi juga katambay din pre sa mga mari istorya ko mari bi. Mari. Unsa naman ng style mo rin nga makainga mo sa dagsana ulan nga sige lang maghimo dagwan ako diri ako rosang manok kay taong kuyog puli na puli mo sa kumpare yati na ng style pre pulion ka pulion ka kadang mare si mare yung asawa mare naman ang asawa wala puspusan ko na yung guluga ron alangga muli na ko diya kay gana atong makuhatag o sa gatos karon.